sarap. Magluluto ng giniling na karne ng baboy. So, meron po ako ditong 1/2 kilo na pork giniling. Meron ako ditong hiniwang patatas at saka carrots, bell pepper, bawang, sibuyas, raisins, tsaka green peas. Meron tayong ingredients na pampalasa, patis, magic sarap, at paminta. So, umpisahan na po natin ang ating pagluluto.